Padungan niya, di ba kapag ito eh? Simon. Iapo Diyos di na marswa, iti lang langit tinday tuy daga. Yahis di Diyos ketiteg na, kadagiti ang anak na. Nganti tao sinukir da, pagayatan ti Diyos na namarswa. Kapoy ti dayta, ti Diyos sinbaon na, ibugbog tong anak na ito'y dagang. Tapno ti basong, tayo'y kanuna, gabugdak ka na ayat na. Di Biblia isuntunana, asideg iti iya ay na. Ay sumay mga agagiti ang handak nga. Yapoy di baso tayo simaw na, di bugbog tong anak na dito'y daga. Tapno ti baso tayo'y kanuna, kapagdag ka na ayat na. Saan ka pa'y nakasigurado, ang wawag ka ni Yesu Kristo. Itangkap sa kong daway mo, ang umayran kahit diya'y ngato. Kapo iti dayta, ti Diyos inbaon na, di bugbog tong anak na dito'y daga. Tapno ti baso, tayo'y kanuna, kapagdag ka na ayat na. Kapagdag ka na ayat na. Thank you. Thank you. Okay, pastor, yeah.